Noong Disyembre pa nang sinusubukan imbitahin ng GMA News si Chief Justice Renato Corona, pero kahapon lang siya pumayag dahil tapos na raw magpresenta ng ebidensya at testimonya ang prosecution. Samantala, parehong tumangging magbigay ng komento sina Associate Justices Antonio Carpio at Maria Lourdes Sereno sa mga batikos ni Chief Justice Corona. At para magbigay naman ng reaksyon sa mga pahayag ni Chief Justice Corona, mga kapanayam natin si Congressman Niel Tupas Jr. ng Prosecution Panel. Magandang umaga, Congressman Tupas. Magandang umaga, Howie. Morning. Na-monitor mo naman yung mga pahayag, yung mga panayam kay Chief Justice Corona kahapon, no? Meron bang sorpresa para sa iyo? Narinig mo na lahat yun dati pa. Meron bang hindi inaasahang lumabas? Halos lahat, no? Halos lahat na importante doon ay narinig na rin namin. Parang reiteration lang ng stand. Kung hindi man sa kanya, galing dun sa defense panel. At pero marami lang So no surprises, No surprises para sa akin. Pero marami lang, yung nag-surprise lang talaga ako na lumitaw siya ngayon, no? Dun sa media nga. Lumitaw siya dito sa GMA7. But it's not the first time. Nagpa-interview na siya ng mahaba sa ibang network naman, no? Pero hindi naman siya media shy, di ba? Pero hindi araw-araw ginagawa yun, di ba? At tipong ngayon siya lumitaw. At sinabi ko nga kahapon na ang unang reaksyon ko doon, tipong nararamdaman na talaga ni Chief Justice yung lakas ng ebidensya ng prosecution. Otherwise, yung mga abogado niya pwede namang sagutin lang yun eh. At pwede naman siya sa witness stand na lang kung kinakailangan. Pero the mere fact na siya mismo ang umikot na sa media ay indication na yon na kailangan niya na talaga lumitaw because of the strength of the evidence of the prosecution. Ano naman masasabi niyo dun sa sinabi niya na handa siyang humarap sa impeachment court? Yung una-una kong tatanungin doon, kung sakasakali man harap siya, yung dollar account ilabas na. Di ba? Yun yung mga pending ngayon. Alam mo, Howie, we already terminated the presentation of evidence, depensa na, but we reserve one matter. Yun yung dollar account, subject of the temporary restraining order. At kahapon naman, sabang sinusubaybayan namin yung panayam kay Chief Justice, ay in due time raw, ilalabas niya naman yung Bakit dollar importante account. yung dollar account? May na-establish na inamin niya mismo na may peso accounts naman, na medyo malaki, na sinara niya, no? So, bakit importante yung dollar accounts para sa akin kasi to complete the picture, For the people, for the sake of transparency, maging transparent tayo, makikita natin, kung napakalaki ng peso ang tingin namin sa prosecution, mas malaki yung dolyar. So, ano bang magiging proseso ngayon? So, magpipresent din yung depensa ng kanilang witnesses, no? Ang ilang witnesses daw, yung mga colleagues mo rin sa House, no? Nag-uusap ba kayo doon tungkol sa mga pwedeng mangyari? Is the prosecution on speaking terms with these so-called witnesses na parang mga kaalyado nyo rin, di ba? Kaalyado naman namin, no? Pero ngayon, lately, hindi na kami nakapag-usap. Ang sinabi ko nga, na kung mag-testify, for example, si Congressman Mandanas, Yanko, and Rimulya, kung voluntary yun, walang magagawa ang House, di ba? It is also already out of our hands at respetuhin namin. Pero kasi, dun sa compliance nila, Howie, sa kanilang mga list of witnesses, andun yung pangalan ni Speaker, andun yung pangalan ko, andun yung pangalan ni Congressman Miro Kimbo. So, pati ikaw magiging witness, no? So, pero I made very clear na hindi kami papayag na magiging witness doon. Para You can decline. Di ba pwede kayong isabina ng Senado? Hindi, wala na kayong choice. No, I think ang Senate has been very, very consistent. When it comes to the justices of the Supreme Court, yung interbranch courtesy. When it comes to congressmen, yung interparliamentary Bakit naman hindi courtesy. kayo papayag na maging witness? Para saan? Diba? Para saan? Kasi kung andun ka, para saan? Anong reason nila? Bakit? Para ipahiya yung congressman? Pwede naman namin sagutin yun. At ako naman, anong testimony namin? Hindi naman kami on trial. Okay, so may mga witnesses sila. Pwede kayo mag-cross-examine. Yes. Diba? Pwede rin ba kayo mag-present ng sarili nyong, what do you call it? Rebuttal. Rebuttal witness? Rebuttal witness? Pwede. May ganun ba? Pwede pagkatapos nila, if necessary. So, how magiging dependent ito doon sa ipipresenta ng depensa? Halimbawa, may bagong lumitaw na personality. Ito si Ana Basa, no? Na may mahabang panayam sa Philippine Daily Inquirer. Na daming information doon na parang maraming detalye, no? Tungkol sa finances ng pamilya ni Mrs. Corona. No? Siya ba posibleng maging rebuttal witness? Pag-uusapan namin yan. No? Depends on the presentation kung paano sasagutin ng depensa yung Basa Guidote Enterprises Inc. At we will reserve, no, siyempre yung rebuttal.
if necessary, baka Howie, itong si Ana Basa and also si Sister Flor. So, titingnan namin. And yun is option to the prosecution. Sorry, Sister Flor, sino po yun? Si Sister Flor, siya yung original na stockholder. Okay. 90-year-old pamilya na... Gidote yun? Yes, no? Okay. Pamilya nila yon na tita yon nila Cristina. Okay. Maria Cristina. Second generation. Kasi yung nagtayo ng Basa Gidote, First. yung lolo't lola ni... Anak yon ng first Mrs. generation. Corona. Yung si Sister Flor. 90-year-old Okay. na yon. At titingnan namin, baka if necessary, baka ipresenta namin sa rebuttal. Okay, so ang expectation, questionin itong impeachment process sa House. Kaya kinukumbida sina Congressman Remulla, Tiangco, at saka Mandanas, no? Siguro gustong ipalabas ng depensa na may infirmities yung proseso. Do you have any regrets about how that was done? Kasi may mga nagsasabi na sobrang minadali ngayon na hindi natatalakayan yung ibang articles. Parang lumalabas na parang inaamin yun na mahina yung ibang articles. Hindi. Meron ka bang gustong i-acknowledge ngayon na you might have done something differently kung No uulitin regrets. nyo yung proseso? No regrets, Howie. No? We had to do it. It is not for us, but for the country. Kailangan namin gawin yon sa panahon na yon. At naniniwala kami. The only reason na hindi namin pipresenta yung 5 ay dahil, bakit pa? Under the rules of the Senate, kailangan isang article lang para ma-convict. At malakas, para sa amin, nakapagpresenta kami ng malakas na evidence. Dun sa Articles 3, kulang-kulang lang yon dahil hindi pinayagan. Yung Article 7 could stand on its own. But the overwhelming evidence that we've presented so far, doon sa Article 2. Bakit pa natin abutin pa ba ng December 2012? Kung lahat. So bakit nyo dinamihan pa yung articles kung may malalakas na articles na? Kasi kailangan mo i-include lahat ng posibleng causes of action mo pag nagsulat ka ng complaint. Remember, 188 members of the House ang sumulat nito, hindi lang ako, kundi marami kami. And we stand by that decision, Howie, na itong complaint na final namin. At naniniwala kami na at the end of the day, no, because of the strength of our evidence, ay mapapaalis namin si Chief Justice. So, hindi kayo naniniwala na haste makes waste, no? Hindi, tingin ko ano lang yan. Tingin ko medyo... If you had taken a little bit longer just to make sure that these colleagues of yours were on the same page. Kasi sinasabi nga nila, sabi na ni Remulla sa amin na hindi niya nagustuhan yung pagkagawa eh. Sana... That's the reason why hindi sila nag-sign. Oo. Hindi naman sila pinilit eh. The reason tatlong yan, hindi sila nag-sign. But they were not necessarily against impeachment. They were against the process. Alam mo, Howie, kahit maghintay kami ng 10 taon, you cannot please everyone. Okay. There will always be, meron talagang dissent. Kahit 10 taon, 20 years ka maghintay. But to us... But you pleased enough of them. No, but to us, it was the right decision na ginawa namin para sa ating bayan. So no regrets, pati yung... kasi may nagsasabi na well, next to Justice Cuevas, who has all these decades of experience and knowledge of the law, I mean, you're several decades younger, no? Parang there's been a mismatch, no? Even in the way of the whole process has been projected. Do you think have there been any regrets on the prosecution side? No regrets. Na ikaw ang naging lead prosecutor no regrets, dyan? no? Na Kasi sana lahat, mas yung may gray hair pa, sana yung maharap kay... Sana yung 84 years old. Yung impeachment is more of a political process than legal. No? At ang ginawa lang naman, kasi ang depensa naman, anong depensa nila? Nagtago sila sa technicality, di ba? And kami sa prosecution, what is the duty of the prosecution? To present the evidence. Ano bang ebidensya na hindi namin present? Isa lang. Lahat na present namin except yung dollar account na subject of the temporary restraining order. So despite all odds, ginawa ng prosecution yung dapat namin gawin. And I think it is more than enough now na para manalo yung prosecution. But we will leave it up to the senator, judges, and the people. Okay. Ngayon, hindi sigurado si Chief Justice Corona na haharap, ayon kay Justice Cuevas kahapon. Pero sigurado daw si Mrs. Corona. Mahalaga ba yan na si Mrs. Corona ang haharap sa impeachment ko? Anong mga pwedeng tingin ko yung substantial witnesses nga sa kanila, aside from the Chief Justice, yung kanya may bahay, si Mrs. Maria Cristina Corona. Yun yung substantial. Yung iba kasi, wala namang personal knowledge sa talagang nangyari. So, sila lang yung dapat talaga pwede magpaliwanag. So, do you think if Mrs. Corona, kasi parang nag-i-insist kayo na si Chief Justice Corona mismo dapat ang humarap dahil siya lang makakapaliwanag tungkol sa SALN, tungkol sa finances, tungkol sa bank accounts. Pero baka mapaliwanag din ni Mrs. Corona yon tungkol din naman sa family finances nila yung mga ibang tanong, di ba? Number one, hindi naman kami nag-i-insist, Howie, no? Kasi it is the right of the defense and the respondent kung sinong witnesses sa kanila. Sinasabi lang namin na
siya ang makapagpapaliwanag doon kasi maraming dapat ipaliwanag. Pero kung lilitaw at mag-take ng witness stand si Mrs. Maria Cristina Corona, handa ang prosecution. May mga tanong kami and we will be ready sa cross-examination. Handa rin naman daw si Chief Justice Corona na ilabas o pag-usapan yung kanyang dollar accounts. Anong reaction niyo doon? Ilabas na. Okay. yun ang matagal na yun, di ba? Hinintay-hintay namin yun, kaya medyo natagalan yung pag-present ng evidence because hinintay namin yun. And I think lahat naman tayong public official, we owe it to the public, especially pag under ka sa impeachment proceeding, maging transparent. And we are waiting for that. We hope, with or without the decision of the Supreme Court, maging true sa kanyang commitment, si Chief Justice, na ilabas yung dollar account. Okay, well, speaking of transparency, naging issue na hindi raw ninyo pinapakita yung inyong SALN sa publiko. Gaano kahirap ba makita yung SALN ng mga kongresista katulad mo? Ang SALN naman is nandun na yun sa Secretary General. It is up to the Secretary General now. At, your office will not, has no authority to release? Wala rin. You cannot kami. just... Binigay ko na yun kay SecGen, no? And, so you cannot carry it around and like show it to me right now? Hindi. Sabihin ko, kailangan kay SecGen. Kay SecGen lang. Niya. Okay. In fact, pinapublish namin yun, Howie, every year. Alam naman ng taong bayan kung ano yung net worth ko eh. Pero kasi ang problema lang ngayon, it's the timing eh. Hindi naman ang prosecution dito hindi naman kami dito on trial eh. Ang on trial dito is the Chief Justice. At yung timing marami kasi magagamit, di ba? Magagamit sa black propaganda, iba-ibang angulo. Well, yun na nga, para hindi na gamitin bilang ammunition laban sa inyo, diba, gawin nyo mas accessible yung mga SALN. Ako sinabihan ko na sumunod tayo sa saligang batas. Yun ang aking So it depends now sa Secretary General to release it. Okay. May sinasabi si Congressman Erin Tanyada na hindi daw dapat sa media nagpapaliwanag si Chief Justice Corona kaugnay sa mga alegasyon laban sa kanya. Ano ang pagkakaiba nito sa halos araw-araw na press con ng prosecution? Pinag-uusapan din yung mga ebidensya. Ako okay lang sa akin. Personally, okay lang na magpaliwanag si Chief Justice. As long as he will not touch on the merits of the case. Kasi yun naman kasama doon yung parties hindi pwede mag-touch sa merito. Para sa akin, impeachment ito. Hindi naman ito talaga strictly conform to the rules ng, let's say, a proceeding in court. At okay na sa akin yun. So sa akin wala problema doon. Pero mas maganda kung doon siya sa korte kasi hindi siya namin mako-cross-examine pag sa media. Hindi siya matatanong namin, hindi matatanong ng mga senador. Pero pag doon siya lumitaw, and we will have an opportunity now to ask him questions. Okay. So, ano naman ang masasabi niyo dun sa sinasabi ni Representative Mitos Magsaysay na tila pambayad utang sa pagkakatalaga sa posisyon sa gobyerno ng inyong mga kasama sa prosecution ng impeachment case laban kay Chief Justice Corona? Well, unang-una, Howie, siguro ako naman, yung nakakilala sa akin, kilala mo yung karakter ko. Hindi ito madali na trabaho, di ba? Pero ginawa ko ito because this is a constitutional duty, not only a constitutional duty, pero sakripisyo ito para sa bayan. Ngayon, yung issue dun sa father ko na na-appoint, sa brother ko, matagal na yun Yung 1 taon pa yun. Way before the impeachment. Number 1, matagal na yun Hindi has nothing to do with impeachment. Number 2, mga minor positions lang sa gobyerno In fact, abunado pa yun tatay ko pag nag-attend ng meeting dito sa Manila. Pero in-accept niya yon para makatulong lang kahit paano sa administration ni Presidente. Okay, maraming salamat, Congressman Neil Tupas Jr. ng Prosecution Panel. Salamat. Maraming salamat, Howie.